Good morning guys! Tayo ay magluluto ng ulam ko o kalabasa. May sitaw, saka igikisal ko lang po yan. Ngayon, kukuha ako ng sibuyas, bawang, at saka luya, kamatis. Ayan guys, kumusta po? Matagal din po akong hindi nag-live sa dami ng trabaho. Ayan. Ito po ay ulam ko lang. Ayan. Kuha ko ng ito po yung mga ano ko. Ito yung mga sitaw. Ayan guys. Kunin ko lang isa po sitaw. Ito po yung ano, may bawang. Ano mahilig? Sige. Ano na. Ito, may tuyo po ako dito. Ang mga baon pong tuyo. Ayan guys. Ayan na lang. May tuyo po dito at saka nandito po yung mga tuyo. Tingnan ko lang yung ano. Kasi ito, nagluto ako, nag-overflow yung ano yan. Ayan. Naman. Nawawala po yung signal. Yan po yung kalabasa.
po yung kalabasa na ano, oh, masarap. Mahina po yung signal. Oh my God. Yan. Yan, suluto-luto po tayo. Yan, suluto-luto po tayo. Bakit naman yan? Nag-iingay naman. Yan, suluto-luto po tayo.